Hi guys! Welcome to my YouTube channel. This is Kerv Bisaya. Nagbabalik ang ating Kerv Bisaya vlogs. For today mga kabisdak ay ang ating i-review na naman ay itong the North Face Borealis Classic. Ito po. Before mayroon akong ni-review na Borealis lang. So may kaibahan po sila itong Borealis Classic at yung Borealis. Pero before nyan tayo mag-review, paki-subscribe mo na yung channel ko at paki-comment, paki-click din yung notification bell para ma-updated kayo. So guys, samahan nyo ako na mag-review nitong Borealis Classic. Yan. So guys, ito po yung the North Face Borealis Classic. So kung mapapansin nyo po yan, ay may kaibahan talaga sila sa Borealis lang. Kasi ang Borealis din, sa capacity din yun, pag load mo 28, ito ay 27 lang. At yung design niya, iba rin. Ang pagkaiba sa Borealis, kung makikita nyo dito banda, ay mayroon yung separate laptop para sa compartment na para pang laptop na separate. Ito kasi yung Borealis Classic ay wala po. So, ipapakita ko sa inyo ang pictures po nito or ang ano nito, mga nandito sa bag na to. So, una po guys, kung makikita nyo po yan, mayroon siyang ganito. So, ito po ay reflective po to para halimbawa kung magbabag kayo ng gabi, so kitang-kita. Ito, makikita nyo to. So, ito yung logo niya na Borealis Classic. Ayan, nakikita nyo yan. At, mayroon din po siyang ganito. Ayan. So, pwede po kayong maglagay dito ng something na small things or mga shoes or mga plastic na hindi mo ilagay dito. Ayan. So, i-adjust nyo lang po itong ganito. So, una nating i-ano guys, itong mga kabisdak, itong unang zipper na to. So, kung makikita nyo yan, mayroon siya dito, maliit. So, pwede kayong maglagay ng maliit na mga things. Ayan, dito po. So, pangalawa naman, ay ito yung pangalawang compartment niya na organized. So, tinatawag siyang organized kasi mayroon siyang malaki dito, pwede ka maglagay ng tablet din po. At saka mayroong mga packet siya. Ayan, maglagay ka ng pin, knife, or etc. na pwede mong ilagay dito, isok-sok mo. Ano mo lang. So, ayan po, cellphone, power bank. So, organized siya. So, ito yung pangalawang packet. So, pangatlong packet guys, ito yung main compartment. Ayan, kung makikita nyo yan, ayan, ito yung pinaka main compartment niya. So, makikita nito sa loob, mayroon siyang ganito. Kasi dito po nilalagay ang laptop na 15 inch. 15 inch ang sukat. So, pwede dito maglagay. Common siya. So, dito ang laptop. So, dito po kayo maglagay ng mga dress, mga ano nyo, mga damit nyo po. So, ito. So, hindi kagaya sa Borealis lang na yung lagayan ng laptop niya ay mayroon pang isang pocket ito para talaga exclusive, para lang sa laptop. Pero ito kasi wala, common siya. At pag binuksan mo tong main compartment niya, ito pinaka main compartment. Ayan. So dito na siya, dito ka maglagay ng laptop. Pero secure naman po ito yung laptop kasi mayroon naman po siyang foam. Ayan. At sa likod po nito, mayroong tinatawag siya na foam protect para po sa ano nyo sa likod para di masakit. Ayan. So mayroon po siyang butas dito kasi purpose po nito halimbawa kung mayroon kayong water na hose, yung water bottle na may hose, pwede po nyo idaan dito, or pwede din pong halimbawa mayroon kayong mga gadgets na gusto nyong
headset, pwede nyo pong idaan dito para hindi siya sagabal. Ayan, sumulunta siya. So itong Borealis Classic, mga kabisdak, ay ang zipper po nito ay made po sa carbonite. So matibay siya. Ayan, makikita nyo, matibay po siya talaga. Ayan. At water resistant to. Itong ano niya. Ito siya ay polyester, pero polyester siya guys na material, nylon polyester po siya. So matibay po. So water resistant. Ayan. So sa gilid, kung makikita niyo, mapapansin niyo po, mayroon po siyang pocket. Kasya po nito ang water bottle. Kabilaan. Ayan. So mapapansin niyo yan, may logo din po siya ng North Face kasi original siya. Ayan. At ito po ay mayroon po siyang support para dito sa likod. Ayan. So may whistle sa lahat ng mga bag dito guys, yung mga Borealis, swords, Borealis Classic, bolt, mayroon po siyang whistle. Ito kung maano mo yan ito. Yan. So may whistle siya. So, kasi ito po kasi guys, ginagamit po kasi rin to like mag-trekking kayo ng 1 to 2 days. Yan, trip. So magagamit to. So mayroon din po siyang ano dito, lock para dito sa likod. So ipapakita ko later sa inyo kung paano ko carry itong bag na to. So ito po. So ang halaga po nito guys ay nasa, kung regular price po, nasa 4,500 to 5,000 sa ang regular. So ngayon kasi naka-sale kami, so nasa mga ano na lang po siya, 3,000 plus ang presyo po nito sa piso. Kung sa point dinar, so ang regular price po nito ay nasa 40 KD. Kasi naka 50% kami ngayon, so 20 KD na lang. So ito po ang the North Face Borealis Classic. So guys, ito guys, ang makikita nyo talaga kung original siya o hindi. Kasi mayroon siyang tapita. Ito po. Makikita niyan, original po talaga yan. So mayroon siyang sticker. Ayan. So sa mga hindi pa nakakaalam yung gustong bumili ng the North Face, tingnan nyo talaga tong ganito. Tapita niya at may serial number siya. Yan po talaga yung original. Ayan. Sa mga kapatid natin dyan, na mga Pilipino, ayan, or ibang lahi, ang gustong bumili nito, ayan, tingnan nyo po to. Ito po yung original na ano, the North Face Borealis Classic na bag. So ito guys, isarado natin ulit ito. So may logo din po siya guys, kung makikita nyo, malaking the North Face, ayan, logo ng the North Face. So ito guys, pwede nyo itong i-expand. Halimbawa, gusto nyo i-full loaded siya. So adjust nyo lang po itong sa gilid. Ayan. Kabilaan po yan. Ayan, dito po sa kabila. So comfortably kayo nito guys kasi mayroon siyang mga support. Ayan. So ginagamit to pang travel, pang hiking, mga 2 to 3 days trip itong Borealis Classic. So ang capacity nito guys 27 liters. Ayan. So isusuot natin. Ayan. Para makita nyo. So ito yung sinasabi ko sa inyo na support. Ayan. So dito na, lock nyo lang yan. Ma-adjust po yan. Pwede kung i-adjust, gilid, kabilaan po yan. At mayroon din po ditong support dito sa likod. So pag bumili kayo ng mga bag guys, mag North Face na kayo kasi pang matagalan talaga. Ayan. So diba? Ganda siya tignan. So may mga available na color dito. Ito blue green, may black siya. May pink, black, may camouflage. Marami po siyang available na color. So maganda siya. Ito yung
the Borealis Classic, the North Face Borealis Classic. Ayan, wag nyo lang, huwag na kayo pag-umpit-umpit guys na bumili sa the North Face. Bilhin nyo na to kasi long last at siguradong panalo po kayo nito. Ang long lasting. Ayan. Sana itong pagre-review ko na naman ngayon ay mayroon kayong makakuha kayo ng idea. Kasi marami ka dyan na nagdadalawang isip na bumili ng bag kasi marami ng mga replika din. Pero ito, panoorin mo tong video na to para ay malaman mo kung gaano patibay ang North Face, kung ano siya na original ba siya o hindi. Ayan. Yung mga pictures na malaman nyo kung anong mga purpose nito. So ito po yung the North Face Borealis Classic. So dito na lang po ako guys. At sa mga hindi pa pala nakasubscribe sa aking channel, and please po subscribe at pakiclick din po yung notification bell para ma-updated kayo sa sunod kong vlog ha. Yan. So dito na lang po ako at God bless po sa inyong lahat. Yan. Bye-bye. Kerv Bisaya Vlogs.